Pagariakan ang mapaparatian sa ikwallah, pagariakan ang ngaran sa Muslim. So paratiya tanus ikwallah subhanahu wa ta'ala na kaumanan na kalbatan. Pagpakabagar na gupapakalubai. Ay sabab akapagpakabagarian na sabab sa giyong kutwa di tanud ikapagapas ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay sabab akapagpakalubay niya na sabab sang kutwa kaptali ko di tanong ko mga suguan wallah na guditan di kang galabaka ko isa sa par wallah subhanahu wa ta'ala. Tukawin ka asagyan kaya kasi siing ka sa dunia na didin pitak na supuso ka. Sa iko paratiya ko Allah subhanahu wa ta'ala inuntabu sa kataw fikir ka wallah. Didin pitak na suginawang ka inuntabu sang kutwa kaugupir ka na katabangir ka wallah subhanahu wa ta'ala. Inirasir ka sang kaya mas akapapagintaw ka ang kutwa riduin ka. Riduin ka ataman din sa taman na di kanu di itidawa. O man din oras, o man din minuto, o man din gawi na di kanu di itidawa ako gyan ka ariduin ka. Gyan ka suriduin ka ariduay o ama-amaantan wa Adam alaihis salam as kaniya su iblis. Gyan ka su iblis ay nisasapayan na inibigin yan akapasadan akan didagan yan raka sang kaiya kapagintawang ka sa dunia. Illa ibadakal mukhlasin na ayabu adin yan madidag. Nagyang kuto ang mga tao ami mag-ikhlas. Gyang kuto ang mga tao ami tulabus sa ikukapsim ba irang ko Allah. Inos ka pagariakan mu'min, mapaparatian ko Allah. Nalalayo ng kapamang niya ko Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang kuto katabangin yan raka, kaugupin yan raka. Kaginambu imala apapakaugupraktanong ko tinday aditano di kapagintaw. Balasang kaun Allah subhanahu wa ta'ala sa madaklamapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.